Ayan. Pagalaw nga lang. Okay lang, may ganito na ako. Sakyan ko na kayo pareho eh. Ikaw po yung nasa 420, di ba? Dati. Diba? Sakyan ko. 410. Ako pa kayo pa sa ibang bus. Baka doon sa isa bago. Puro pang bagong bus ako eh. Ano ba ako? Sa kabila, nagano ka na? Sa lugar, nag-video ka na? Nakataang ka na ba doon? Tagal na. Bakit? Nga rito kaya. Sa kanyang po kaya. Huwag ka magpapasakay pre ha. Ayun lang, wala akong bababa. Hindi na bababa yan sa pag-bisa. Ituloy mo lang yung ginagawa. Galing. Wala dyan yung camera nito. Ayun naman. Yung regalo nung akin ano, kaya sa akin iPhone. Kita ako eh kung saan ako na iPhone niya boss. 14. Hindi, 11 lang. Hindi pang camera yun. Ganda lang ako siguro lalo sa gayang camera. Huwag mo tutungan sa Oppo eh. Filter lang eh. Quality na eh. hindi na. Tignan mo ng filter eh. Tambor ano, Tambor. plus ano, mag-guard. Ay, bulbo. Lumana ba tayo? Lampas na. Ay, lampas na. Papunta mo sana, maganda rin. Regular yung schedule niya. Ha? Regular yung schedule niya ng Sampalong. Ito. Let's just go. Bago lang po eh. Ilang buwan pa lang. 10 a.m. doon sa Sampaloc, 8 p.m. doon sa Likod mo na pag ito yan. Sa likod mo na. Puro ball mo lang pinawakan. Puro ball mo lang. Oo. Ito ang gamit. Yung ulan, 4 pangalawa yung 420. Tapos yung L, nagamit yung K. Yung K. Tapos ito na yung L. Pinakaulit yung Isang araw ka, natitigan mo sana yung karambola dyan. dito. Ano nangyari? Aksidente dyan. Bus din. Mga truck. Lagi naman dyan, karambola. Madalas na aksidente dito. Lalo doon sa parking ng mga lalaki. Paano ulit oh? Sa Biro na na eh. Tapos ganyan kaysa nung baba ko. Kasi may ang ulan eh. May espalto na nitegyan ng ulan.
Ba, friend? Isip daw para Okay. pag may pasok. Sa labas na lang. Sa labas na lang ha, kung may papasok. Labas na lang po kaya. Timonan po ha, bus stop, Jalby! Timonan! Timonan niya! Friend, Ah, ganda po sa Roy, nasa may pag-alo na yun. oo, ayan o. Ahugin na natin. Gusto mo naman pinagong panahon. Pinagong sa Riyaya. Ma'am, dito na po sa Tasay, punta na. Nalangan yung pambisto. Punta kami roon. Sige ma'am. Sasaglay na naman ako dito ng baliya. Mumulot ako pa rin. Bawal dalawa to, yung lalaki babae. Ha? Bawal dalawa. Oo. Buwat mo na. Napapalitan ng brand yung makina naman. Luwag mo lang, parang brand new din. Balik na tipid sa hindi dito lang. Ah, nasa palo yan. Isa pa lang bago doon. Yung number ng driver mo, para siya. Bakit yun yung mga yun? Malakarin mo na sa mga lalaki. Ito. Wala sa kanto. May sigilan. Kaya ba mo? Sige. Hindi mo kaya atin. Gabi-gabi na. Sila
Dito? Dito. Ano ba daw? Yan, yan. Yan gaya. Lampas na ano. Ah. Apa ba dito? Tapat mo. Ayo, ini dia pronto, dito. Siap ni. Ya, may siya ro tabago ni. Alam ni maluwag ni. Ay, tuntok pa. Hindi. Wala kami na strategy. Wala ka pa. Ano? Bago ito eh. Kahit ikaw may daw. Di ba na sasabihin mo? No? Ilang peraso. Gumaka po. Binubusin na kita eh, yung titingin mo eh. Pusher na ito. Inaabot ng na. Gigi. Ako, tayo. Meron din naman time na namamasada ka ng walang kasabay. Mas masarap. Hindi naman yun, no? Pagdating sa dulo, apiran na. Nauna ka, di naman. Kasama ng loob. Kasi yung mga baguhang mga empleyado, mga akala nila, kumbaga yung kalaban, tinuturing nila ng kaaway. Talagang kalaban talaga. Oo. Pero yung mga matatandang empleyado, nakatatawanan ka lang yun pagdating sa dulo. Pababa ka na sa mga training sa mga bus. Kahit nga kami motor ng mga langanin, pagkabas ng aming kasalubong, hindi ka pumibigyan. Ang makulit kayo, yung mga private. Yung mga truck, wala kang kasalubong, di ba? Kasi kumakarang Pilipino. Hindi mo naman. Yung baba po dyan, Lopez, pabayan po, pabayan. Dito po, tricyclean. Dito po, sigilan. Pabayan po, Lopez. Opya. Pabayan, Lopez. Pabayan. Dadali niyo ang kaya? Marami pa rin dito.
Isa lang. Hindi kaya kasi na isang libo lang. Yun yan. All power. Kaya kay Paku. Nakita yung mga susunod, tuwa. Ha? Mara? Elektron pa, dapat ito na. Sagit lang ha, mamaya po ang bababa, mamaya po, itapasok mo na. Hindi.